Cebu-Cordova Link Expressway Project. Kanino nga ba dapat ibigay ang kredito? Ang tulay na dewa ngayon maaaring umagaw sa kategorya ng San Juanico Bridge bilang pinakamahabang tulay sa bansa. Ang Cebu-Cordova Link Expressway Project ay halos papatapos na at malapit ng pakinabangan ng publiko. Kaya mapapadali na ang biyahe ng mga kababayan nating Cebuano. Malaking tulong din ito para sa ekonomiya at kalakalan sa nasabing syudad. Sabi nga sa mga ulat, kapag daraan ka rito ay tila nasa ibang bansa ka dahil hindi pa uuli sa ganda ng nasabing tulay na halos katulad ng mga tulay na nasa ibang bansa. Subalit, tila ba nababalutan ng intriga ang Cebu-Cordova Link Expressway Project? Sapagkat may lumalabas sa mga balita na ang tulay na ito nakasama ng Build, Build, Build program ng Duterte administration ay inaangkin di umano ng mga anti-Duterte o mga loyalista ng dating administrasyong Aquino. Dahil ayon sa kanila ay ang dating Pangulo na si Pangulong Noynoy Aquino ang dapat pasalamatan dito, sapagkat ito ay kanyang proyekto. Ang news organization na Rappler ay nagbahayag na ng kanilang propaganda kaugnay dito. Ayon sa kanilang ulat, oo nga't si Pangulong Duterte ang kasama sa groundbreaking ceremony kaugnay sa pagtatayo ng CCLX project. Subalit ang totoo, ito ay proyekto ng Aquino administration na binuo noon pang 2014. Hindi lang ang Rappler ang nagsabi nito, kundi maging ang news program ng TV5 ay sumang-ayon sa ulat na ito ng Rappler. Good news sa mga kapatid nating Cebuano, malapit na pong matapos ang Cebu-Cordova Link Expressway 2014 na i-propose ang CCLEX na isa sa mga infrastructure projects ng Aquino administration. Bagaman proposed project ito ng dating Aquino administration, subalit sa pamamahala ni Pangulong Duterte ay nabigyan ito ng pagpupursige upang magkaroon ng katuparan ang nasabing proyekto. Sapagkat sinasabi ng ilang kritiko, kung taong 2014 pa ito nabuo o naging plano, bakit taong 2017 ito nang nasimulan at kailangan pang lumipas ang halos 3 taon bago umpisahan? May nagsasabi na ang rason di umano ay hindi ito nabigyan ng pansin ng dating administrasyon ni Pinoy, kundi na isang tabi ang proyekto. At sa pagpasok na ng Duterte administration ay nabigyan ng pansin at nasikaso upang umpisahan ang nasabing proyekto. Ibig bang sabihin ay naging malaking factor ang pulisiyang ipinatutupad ng Duterte administration para sa katuparan ng CCLX projects. Ito ay dahil sa Build, Build, Build program ng Duterte administration. Bagamat walang maririnig mula sa Pangulong Duterte na pag-angkin o credit grabbing para sa proyektong ito, ang mahalaga ay naumpisahan ito at ngayon ay matatapos na at magiging malaking tulong sa taong bayan. Subalit, kanino nga ba ang kredito sa proyektong ito? Aquino o Duterte? Hindi na mahalaga kung sino o kanino ang kredito ng Cebu-Cordova Link Expressway Project. Ang mahalaga rito ay nagagamit sa tama ang pera ng bayan sa kapakanan ng mga Pilipino.